Magandang araw mga kaibigan. Ayan, magluto po tayo ng caldereta. Subukan natin kung paano. Ayan. Patsamba lang tayo guys. Kailangan natin ng pork ribs, tapos i-marinate po natin siya ng bawang, tapos sibuyas, tapos lagyan po natin siya ng soya or soy sauce, and then oyster sauce. Ayan na guys, nalagyan na po natin ng mga rekado, gaya ng paminta, soy sauce, and oyster sauce. So, kailangan natin siyang i-rub muna, ihalo ng mabuti para ma-absorb ng ating karne ang kanyang mga rekado. Pagkatapos, i-soak muna natin hanggang 30 minutes. Yan lang guys, kailangan natin siyang ihalo-halo, ganyan, halu-haluin para malagyan po lahat ng rekado yung ating karne. Katapos habang nag-aantay po tayo ng 30 minutes, okay, kailangan na din natin i-ready yung mga veggies na ihahalo natin. So, meron tayong carrots at saka potatoes and red onion and bell pepper. So, kailangan lang natin siyang is-cut ng ganyan kalalaki, medyo maliliit lang konti. Pagkatapos, i-fry po natin siya hanggang sa medyo maging brown lang ang kulay. Ganyan lamang po guys. Ipirito lang natin ng konti. So ayan guys, natapos na natin ipirito yung mga gulay na ihahalo natin later on. So kailangan na din nating ipirito ang karne natin na i-marinate before. So ayan guys, pirituin na natin ang ating karne. Gawin lang natin ng medyo brown konti, yung hindi siya sunog, para masarap-sarap later on. Guys, nakalohit lang tayo para hindi masunog ang ating karne. Ayan. Ipirito lang muna natin lahat. Then mamaya for the next step. Guys, tapos na po, napirito lahat ang ating karne. So, ready na for the next step. So, kailangan din natin ng Sprite tsaka tomato sauce. Ayan guys, maglagay na tayo ng mantika sa ating kawali. Then,
ilalagay na natin ang sibuyas at saka ang bawang. Yan, igisa-gisa lang muna siya konti hanggang sa magiging golden brown para lumabas ang kanyang sarap at saka amoy. Yan guys, okay na po ang ating sibuyas at saka bawang. So, i-mix na natin yung karne na ating pinirito kanina lamang. So, yan guys. Igisa-gisa lang natin konti. Halu-haluin. Pagkatapos, ilagay na natin ang tomato sauce para maitagisa natin ang tomato sauce sa ating karne para mas lalong sumarap ang ating recipe. So ayan guys, haluin lang po natin. Pagkatapos maihalo ang tomato sauce, yan, naka low fire lang po tayo para hindi masunog. Pagkatapos, isunod natin ang ating Sprite. Ayan guys. Just for the Sprite, then after that, hayaan natin siyang kumulo. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng konting paminta para dagdag na rin sa sarap. So, ayan guys, pagkatapos natin ilagay ang Sprite, then hayaan lang natin siyang kumulo para lumambot konti ang ating karne. So, ayan. Haluin lang natin saglit. Pagkatapos, kapag hindi pa malambot ang karne, pwede natin siyang dagdagan ng tubig. Kahit 1 cup. So, ayan guys, takpan muna natin siya hanggang 40 minutes. So, kailangan natin din i-check mamaya kung malambot na or hindi pa. Pag medyo matigas-tigas pa, dagdagan na lang natin ng tubig, even 1 cup of water. Then, continue po natin na i-boil, steam muna ng ganyan. Huwag lang masyado malakas ang apoy para hindi po masunog. Ayan guys, medyo malambot-lambot na. So, ilagay na natin yung mga ingredients na veggie. Yung mga patatas at carrots and bell pepper and red onion kanina na pinirito natin. So, ayan guys. Looks yummy. And of course, masarap din to. So, takpan natin saglit. Ayan na guys. Luto na. Ready to eat na guys. Thank you for watching.